umaga pag-usapan natin yung mangyayaring rehabilitation program para po sa Marawi City. Dayan, kung matatandaan natin, tinatayang umabot sa 51.6 billion pesos ang halaga na kakailanganing gastusin para sa rehabilitasyon ng Marawi. Kaya naman, to know more about the updates sa progreso ng Marawi o rehabilitation ng Marawi, makakasama po natin Asek Toby Purisima of Office of the Civil Defense. Good morning! Good morning, Asek! Magandang umaga po. Alright, Asek, base po sa Office of Civil Defense, kakailanganin po halos 51 billion pesos para po sa rehabilitation program ng Marawi. Ano-ano po ba yung pagpupuntahan ng halagang ito? Well, ang pagpupuntahan ng halagang ito, yung una yung rebuilding natin. Rebuilding ng Marawi and other affected areas. So tinitignan natin ito base sa nagawang post-conflict needs assessment ng Office of Civil Defense. At 51 billion nga ang na-identify na damages at na kailangan i-rebuild pagdating dito sa Marawi City. So pinapag-aralan na ito ng Task Force Bangon Marawi upang ma-identify natin kung ano yung mga proyekto na near term o yung kaya natin gawin for this year at yung kaya natin gawin hanggang 2022. But Asek, I believe na hindi lang po Office of the Civil Defense, pero din po tayo mga kapartner na iba't ibang organisasyon at LGUs. Ano-ano or sino-sino po ba ito? Well, meron tayong mga development partners, aside from our LGUs. Siyempre, given na dyan yung mga national government agencies, pati ang local government units. Kasama rin natin dito yung mga donors. Meron tayong mga donors, mga foreign donors na nag-express ng intention na tumulong. At may tinatawag tayong Finance and Resource Mobilization Subcommittee dito sa task force. Kaya ito ang nag-aaral kung alin doon sa mga donations at alin sa mga nag-express ng tulong ang tatanggapin natin. Ito ay led ng Department of Finance. Okay. Sir, speaking of foreign donors, particularly yung government ng Japan na inaasahan daw po na magkaloob ng 20 units of heavy machinery and other equipment this month. So ano po ba yung mga specific equipment na to? Aside from Japan, meron pa bang ibang countries na nagsabi rin po? Well, dito sa equipment na to, meron silang idodonate na backhoes, bulldozers, payloaders, graders, saka dump trucks. Ito ay para i-augment yung mga kagamitan ng ating DPWH para mas mapabilis ang rebuilding ng Marawi. At marami pa rin tayong mga nakukuhang expressions of support, expressions of assistance, at ito ay pinapag-aralan ng task force kung tatanggapin ito. Alright, kamustahin natin yung sitwasyon po dyan sa Marawi kasi I believe tuloy po yung evaluation ng proponents ng most affected areas. Yes. And as of now, halos 14,000 po yung mga nasa evacuation centers. Paano po yung buhay nila doon? Paano po sila kumakain at ang kanilang livelihood? Well, patuloy ang ating DSWD sa pagbibigay ng relief effort sa kanila, ng relief sa kanila. Technically, tuloy pa rin ang relief phase. Meron kasing phases yan pag nagkaroon tayo ng disaster. Meron tayong tinatawag na response phase, relief phase, and then recovery phase. So meron pa rin response and relief phase ngayon dahil nga meron pa tayong mga IDPs and communities na nasa evacuation centers. Ngunit tama ang sinabi mo, na tuloy-tuloy ang ginagawa ng task force in terms of evaluating the proposals for the most affected area. At ito ay gagawin natin sa papamaraan ng tinatawag natin na Swiss Challenge. So may mga proponents at pag meron na tayong napiling original proponent na tinatawag natin, ito ay i-challenge ng ating mga ibang proponents na gusto ring mag-rebuild ng Marawi. At mula dito, magkakaroon tayo ng mga negosasyon at ifa-finalize natin yung developer na magde-develop nitong most affected area. Speaking of rebuilding, enough po ba yung mga temporary shelters natin na nakatayo doon ngayon? Well, meron tayong mga temporary shelters, admittedly, hindi ito enough, kaya naka-identify na tayo ng pangalawang site para sa ating temporary shelter site. At pinapag-aralan na lang yung land issues dito at pagkatapos nito ay gagawin na natin, dadagdagan pa natin yung mga available na transitional shelters. Okay, parang kanina po nabanggit nyo na kung meron pa pong gustong, kumbaga, makibahagi sa rehabilitasyon po ng Marawi, paano po sila pwedeng lumapit po sa inyong, sa civil defense, Office of the Civil Defense? Pwede silang lumapit sa Task Force Bangon Marawi through the HUDCC dahil ang ating chairman ng task force, si Secretary Ed Del Rosario, siya ang namumuno dito. Pwede rin silang lumapit sa Secretariat ng Task Force Bangon Marawi na co-headed ito ng HUDCC at ng Office of Civil Defense sa Camp Aguinaldo. Okay. I believe we're starting from scratch, di ba? So, ano po ba yung pinaka-general plan? Ano po ba yung na-envision ninyo na maging itsura ng Marawi pag natapos na po yung rehabilitation? We want Marawi City to be a
resilient city, to be a modern city, to be a showcase that out of a bad occurrence or a negative occurrence, good can rise from it. No? And that is what we will prove, and that is what the task force is set out to do. No? Kaya gagawin natin ito, bibilisan natin. We will do it fast, but as I want to say, we will do it right. Any timeline? Are we looking at any timeline kung kailan po ito matatapos? Well, ang ating groundbreaking para dun sa most affected area ay ngayong May 2018. No? And we want to finish this by 2021. Within the term of our president. So gagawin ng task force ang lahat para matapos itong mga pinangakong proyekto para sa ating mga kababayan. Sir, since nabanggit niyo yung resilience, I believe, since ngayon nga po, nakafocus pa kayo sa construction mismo, pero meron na rin po bang plano pagdating sa sustainability mismo? Aside from the structures na ginagawa, are you also planning kung paano yung livelihood ng mga tao doon? It is going to be a holistic intervention. No? Meron na rin doon livelihood, meron na ding schools, marketplaces, communities, lahat. Kompleto na ito. We will build it back better. Asek, bago po tayo magtapos, siguro po pang huli pong mensahe, misalo na po sa mga residente ng Marawi. Well, sa ating mga kababayan, sa mga residente ng Marawi, makakaasa po kayo na tuloy-tuloy ang interventions na ginagawa ng inyong Task Force Bangon Marawi upang mapabilis ang recovery at pagbabalik ng normalcy para sa Marawi City. No? Makakaasa kayo that we will do this in a fast manner and in a very transparent manner, and you can hold us accountable for all of our actions, and you're free to inquire with us, free to connect with us in social media and in other official means, no, para malaman ho ninyo ang progreso ng rehabilitation and recovery ng Marawi City. Alright, sana po tayo lahat ay magtulong-tulong in our own little way. Pwede tayong lumapit sa HUDCC, pwede rin tayo through the social media. Maraming mga information patungkol kung paano tayo makakatulong. Maraming salamat. Thank you so much for joining us this morning. That was ASEC Toby Purisima, Office of the Civil Defense. Thank you so much, sir.